Hi! It's Malaya. So, ang video na ito ay ang part 2 ng Makeup for Beginners, which is the process kung paano mag-makeup. So, sa video na ito, hindi ko nababanggitin as to why I like the products kasi nasa part 1 na yon. Bago ang lahat, mag-moisturize muna kayo. Nagawa ko na yun off-cam. And then, diretso na tayo sa foundation. Nilagyan ko muna yung center ng face ko. Konti lang muna yung nilagay ko para hindi siya kagad magmukhang cakey. Tapos, in-apply ko siya evenly para maging flawless siyang tingnan. And then, pwedeng itap in yung foundation brush sa skin para mawala yung mga streaks or yung mga patsi-patsi na foundation. Tapos, gumamit ako ng buffing brush para i-blend in yung remaining foundation. Add ako ng second layer ng foundation pero this time dun sa mga area na lang na hindi masyadong natakpan ng first layer, which is yung mga scars, mga ganyan. Tapos, nilagyan ko na rin yung leeg ko ng foundation. And then blend, make sure na walang visible na foundation lines. Since hindi natakpan lahat ng foundation, yung mga pimple scars ko, magsa-spot conceal tayo. Ang gagamitin ko ditong concealer is yung same shade ng skin. Kapag magsa-spot conceal kayo, itap in nyo lang yung brush at saka yung product. Huwag nyo siyang galaw-galawin na slide para maitago nyo ng maayos kung ano man yung gusto nyo itago. Para ma-blend siya, gumamit ako ng maliit na buffing brush. Same idea, wag nyong slide around yung product. Itap in nyo lang siya para magstay yung product kung saan yung tinatago yung part. Ang ginamit kong concealer para sa next step is one shade lighter ng skin tone ko. Ito is para sa pag-conceal ng under eye bags at pag-highlight na rin ng face. Yung ginamit ko kanina na small buffing brush, ito rin yung pang-blend ko ng concealer. Since hinighlight natin yung under eye area, if you notice, parang nakalutang yung area na yon. So, gagamitin natin yung same concealer para i-highlight din yung ibang parts ng face para balance siyang tingnan. Using the same small buffing brush, pinlendin ko lang lahat. Susunod ay kilay. Yan, meron nga pala akong video nito, separate, about kilay lang siya, yung steps, products, ganun-ganun. Ililista ko yung link dyan sa description box, ayan, tignan nyo na lang kung gusto nyo panoorin. Ayan, nilagyan ko muna siya ng product dun sa may tail area. Tapos dun sa may arch. Dun yung pinaka-dark na part. Tapos yung part na wala akong buhok, nilagyan ko siya ng kunwari-kunwari ang buhok. Tapos dun sa ilalim, nilagyan ko rin. And then, bin-rush out ko lang siya para wala siyang halatang harsh lines. At mukhang natural lang. Tapos nilagyan ko lang ulit yung dun sa may arch. Dahil feeling ko kulang. And then, gumamit ako ng concealer at saka small concealer brush para linisin lang yung edges at saka makuha ko yung shape na gusto ko. Ayan. Ito yung step na kailangan yung gawin if mahilig kayo dun sa mga brows on fleek or kung yung ginawa nyong kilay is medyo lagpas-lagpas. Ayan, pwede nyong mabura lahat yun dito. Or kung nasobrahan kayo ng lagay or napakapal yung kilay nyo. Tapos gumamit ako ng maliit na buffing brush para i-blend yung concealer. Kailangan walang halata dyan na concealer. Tapos naglagay ako ng konting product ulit dun sa may inner part para magmukha siyang mas natural. Tapos ayun, bin-rush out ko siya. Before ko sinet ang face, I made sure na walang concealer na nag-set in sa fine lines ko, kaya tinapin ko siya. So, magsiset na tayo. Ang ginamit ko dito is Nichido Final Powder Creamy Glow. Nilagyan ko yung under eye ko, tapos nilagyan ko rin yung sides ng nose ko, yung T-zone para hindi siya maging oily, at para mas magtagal ang makeup. Tapos nilagyan ko rin yung leg ko using a bigger brush. Diretso na tayo sa eyes. Pinrime ko muna siya with a concealer. Ayan, nilagyan ko yung eyelids para matakpan yung redness, yung mga veins. After ko pinrime, sinet ko lang siya with a powder. Ang gagamitin natin ngayon na eyeshadow is from Covergirl Truenaked Nudes. Para sa first step, ang transition shade, itong naka-cross out na shade ang gagamitin natin. Ilalagay lang siya dun sa may crease. Ayan, in a windshield wiper motion.
And then, kumuha pa ako ng additional product, tapos binild up ko lang yung color until makuha ko yung intensity na gusto kong makuha. Next step, kumuha ako ng brush na medyo tapered. Ayan, kinuha ko rin yung shade na darker brown, yung naka-X. Tapos ito, nilagay ko rin siya dun sa may crease lang din. Ayan, tapos pero mas nag-concentrate ako dun sa may outer V. Dapat dun siya mas dark. Tapos kinonect ko na rin siya sa may lower lash line. Using the same shade, pero this time gumamit ako ng shader brush. Pinak ko lang yung color nga dun sa may outer V para mas maging intense yung kulay. Next, gumamit ako ng flat shader brush at saka itong champagne shimmery shade. Nilagay ko lang siya sa may 2/3 ng eyelid. Tapos, kinuha ko lang yung same brush na ginamit natin kanina. Binlend in ko lang all together para walang harsh ending yung dark at saka yung shimmery shade. Wala nang additional product na ginamit dito. Tapos, yung ginamit ko kaninang packing brush, yung smoky shader at saka yung black na shade. Ito, nilagay ko lang siya very carefully dun sa may outer V para mas mukhang malalim yung eyes. Yan, para may depth. Tapos, kinonect ko siya dun sa may lower lash line. And then, going back dun sa may tapered na crease brush, binlend in ko lang sila ulit all together para mas maganda. Using the same shade na ginamit natin dun sa eyelid, yung shimmery, at saka yung flat shader brush, ito yung gagamitin natin pang-highlight ng brow bone, at saka pang-highlight din ng inner corner ng eyes, at saka yung 1/3 ng lower lash line. So, sa my lower lash line na tayo, gumamit ako ng pencil brush, at saka yung light brown shade, para kulayan yung lower lash line. And then, the same brush, ngayon naman, yung darker brown shade. Ito naman is yung sa may outer part ng eye. Next, gagamit tayo ng Everbilena pencil. Ang step na to ay tinatawag na tight lining. So, ang purpose nito is para magmukhang mas makapal yung lash line. And then, pag naglagay tayo ng false lashes later on, hindi mukhang nakalutang yung pilik mata. Susunod is mag-curl ng lashes. Itong step na ito, huwag niyong isi-skip if balak niyong maglagay ng false lashes later. For the mascara, ang ginamit ko is Maybelline Hypercurl Waterproof. Ayan, isang coat lang ang nilagay ko sa akin since maglalagay ako ng false lashes after. Kayo, if hindi nyo balak maglagay ng false lashes, pwede kayong maglagay ng 2 coats ng mascara para mas bongga yung pilik mata nyo. And then, naglagay din ako ng mascara dun sa may lower lash. Ito na yung last step for the eyes para sa mga hindi mahilig mag-falsies. Ako maglalagay ako pero gagawin ko na yan off camera. Pero kung gusto nyong mapanood, meron akong separate video about this particular step para may guide kayo at matuto kayo ng maglagay ng false lashes. Next step is magko-contour na ng nose. Gagamitin ko yung brown na yon at saka yung pencil brush. Ayan. Ang ginamit ko nga palang product dito is BTLA Sculpt Trio. Ayan. Meron nga pala akong video ulit about this. Kung gusto niyo ng mas detalyadong tutorial about nose contour. And then, kumuha ako ng tapered blending brush para i-blend yung dinrowing ko na contour. Ito, make sure na naka-blend siya properly as in walang obvious na lines or else magmumukha siyang fake. And then, kumuha ako ng Luxe Crease Brush at yung white na shade na pang-highlight. Ayan, nilagay ko din siya dun sa may bridge ng nose, hanggang dun sa tip ng nose. Ayan. So, aayusin ko muna ang aking baby bangs para sa next step, which is face contouring. So, gagamitin ko tong brown shade na to at ilalagay ko siya dun sa mga part na gusto kong magmukhang mas maliit or slimmer. Like, for example, yung forehead ko, yung sa temples ng cheek, yung sa may, tawag ito? Cheekbone. Ayan, para mas mukhang slimmer yung face ko. Ayan, so yun ang main idea ng contouring. Iko-contour nyo yung mga parts ng face nyo na gusto nyo mas maging slim or mas maliit. And then, i-highlight nyo yung mga parts naman na gusto nyo mag-stand out or magmukhang mas malaki. And then, kinuha ko yung white na highlighting powder. Nilagyan ko yun sa may gilid ng ilong ko, tsaka yung sa may under eye. Tapos, nilagyan ko rin yun sa may chin, sa may ilalim ng nose. For the next step, ang ginamit ko is Everbilena Blush in shade Poppy. Ayan, nilagay ko lang siya sa may apples ng cheek until dun sa may halos, sa may, ano tawag dito? Sa may temple. Ayan. Ito na ang aking pinaka-favorite na step
sa lahat ng steps, ang highlighting. Feeling ko kasi ito yung nagbibigay ng life sa isang makeup or sa face. Ayun, hindi siya mukhang dull, flat, ganon. Nagkakaroon ng dimension. Then, kumuha ako ng buffing brush para i-blend yung highlighter para mas mukhang natural. Yung mga areas ng face nyo na dapat i-highlight is yung mga high points ng face. Tapos, kung saan ba yung where light naturally hits your face. Like, for example, yung tip ng nose, yung cupid's bow, yung chin, tapos yung gilid ng cheeks, yung gilid ng temples. Tapos, nilagyan ko rin yung bridge ng nose ko para mas matangos yung nose. Ang final step is lipstick. Ito, ginamit ko Everbilena, Toast of New York. Pwede rin kayong mag-lip liner before this, lalo na kung bold yung color ng lipstick na gagamitin nyo. Pero since medyo natural naman yung itsura nito, hindi na ako nag-lip liner. So, ito na yung final product. Yan. Sana nasundan nyo yung mga steps at kung meron akong mga bagay na hindi nabanggit or kung meron kayong mga katanungan, i-comment nyo lang dyan sa my comment section. At sana mag-subscribe kayo. Until next time, bye-bye!